Hey, 1-0. Ay, sarap. Sarap ng isda na yan. Ang isda. Yun. Malaki. Talakatok-tok. Welcome to me, guys. Huli natin isda. Good morning, guys. Dito naman tayo sa Manila Bay. Set up na kami. Sana makahuli kami ng marami ngayon. Tsaka yung malalaking mamali. Para nakaraan nawala yung video ko nung malaking mamali, nawala. Hindi ko mahanap-hanap kung nasaan. Sana hindi na mawala ito pag makahuli. Si Kuya Rodel nagwa-warm up na. Galingan mo, Kuya Rodel, ha. Ba't yung pinakamalaki hulihin mo, ha? Hinalas mo muna. Baka maano mo sa likod ko dyan, ha? Yung maganda pa pabot ko siya. Vlogger din itong isa, oh. May camera din. GoPro pa. Solo na isa, no? Hi vlog, welcome to me, guys. Shout out. Shout out. What's your road? Masarap ang sulo, walang kalit. Talon-talon pa. Uy! Nali din ay. Mamaya. Nali yung Nangyari. Walang ano na kami, Palilipat dito. nalipat. Aampalusin kita. Malita yung review. Wait, malaki. Ano ba? Malaking gayan. Hey, 1-0. Ay, sarap. Sarap ng isda na yan. Ang isda. Sarap ng isda na yan. Anong isda yan, kuya? Ha? Pambahay? Pambakin? Ah, tambakin. Nakala ko pambahay. Laki, oh. Makahuli na ako ng mamaya. 1-0. Alalamigin ko lang to, kukunin ko mamaya. Ayaw kumain yung isda. Ito muna ang kakain.
Diba? Kailangan hinuli ako ng mga 20 kilo. Kailangan ko'y ibay ng itlog. Oh my God! Wow! Kailangan mo. Ito na ba? Oo. Dali. Nadali si Kuya. Nakadali si Kuya. Ay, salok. Pwede salukan mo nga. Eh, nag-ano ako eh. Naghahanap buhay ako eh. Ah, maliit. Pwede na yan. Ha? Talatok-tok. Ngayon kaya, talatok-tok. Ito, 0. Wala pa nga lang yung sa amin. Ayan. Ayan nga pa eh. Tingin nga ako yan. Pang... May huli? Kalaki ito. Huli. Kalaki ito. Talatok-tok. Dali. Yon, malaki. Malaki ito. Sa kabila. Malaki ito din. Malaki ito din yung kaya Kuya Rudy. Para magpapakit ko sa Nako po! Sabay na sabay. Takito yan. Dalawa na yung talakitok namin. Meron? Yun, nakadali na naman. Meron na naman. Sa ilalim kasi babaw ka na. Babaw ka dyan. Babaw ka. Yan. Yun. Tanggalin mo na yung ano mo leader. Kakabul na. Kakabulbul na. Malaki? Malaki?
Salok ata. Mamali, mamali. Eh, Dito pa mo dito. kaya dyan, pasalok nga ako. Mali nga yan, oh. Mamali. Mabali. Lang. Yun. Talakatok-tok ah. Oh, pwede ka na kumain. Kumain ka na, nakatatlo ka na eh. Umalis ka na dyan. Puro lure yung sa lure sila kumakain. Laki tong isa na to, talaki ito po to. Nakaano eh, nakabalagbag eh. Laki to. Laki ito. Ba't lumipat dyan? Malaki, kuya. Salok kuya. Jun. Kuya Jun. Ano sa'yo? Yan na. Uy, yan na. Huli ka. Dahil. Hindi talakitok to eh. Kaliskasin. O pilit-kitin. Ay, nadali ni Kuya Rodel. Ang laki. Sana all. Sana all. Masakit makatinik yan, kuya. Grabe yung ano yan, tinik na yan. Tulis ng tinik. Kasabit pa ata yung sa atin, kuya. Ang ganda ng isda na ito. Okay. Nasa mga 1 kilo na rin na. Wala na. Pero wala kulang-kulang 1 kilo. Yan. Ang ganda pagkatama. Thank you lang. Ang ganda. Ayos, bawi. Bawi na. Pwede nang mag-ano si Kuya Rodel. Maligo. Pwede na maligo sa dagat. Kumain na kasi yan. Nagkabulbul. Ang daming tansi. Wala, ayusin muna natin. Ang daming tansi na. Ano? Sa akin, okay lang. Hey! Takula yan, Manoy. Kasama yung Manoy. Agoy, ang dako Manoy. Asan salok Manoy? Dako Manoy, dako. Wala, naa Manoy. Yun. Sige pa. Si Kuya Rodel. Mukhang malaki to. Yun. Malaki. Ay, ganun pa rin. Ay. Hey, 2-0. Sana il. Sana oh. Sana oh. Hey. Sana oh. Hey, yummy. Kala nyo ha, huli ko yan, kinuha lang niya. Sana all. Yan, ano, kaliskisin. Yan, tawag ng isda na yung kaliskisin. Laki, pare-parehas yung size. Takula na yan. Laki. Dako kaya Manoy, dako. Sus, Ginoo. Kalamig sabaw. Sus, Ginoo, kalamig sabaw. Ano Manoy, lutang. Ito. Sayad. Sayad.
Malalaki dyan ha. Oo nga eh. Doon magaling. Dito na. Magaling. Ulas dito eh. Ice cream. Hindi kung nagisa namin dyan malalaki ah. Dito sa plastic eh. Hindi naman limit yan. Ang tuli yun. Salukin mo, wag. Ano yan? Salukin mo. Alok na. Bali yan. Palos, laki. Bali yan, Rod. Bilisan mo, putulin mo. Nain. Balik yan natin, ma. Nasaan ka? Putulin mo na sa sima. Kaya, balik yan na. Laki niyan. Hindi mo sa lagay. Ha? Sige, dyan lang. Kuhanin ko yan mamaya. Hindi, lagyan nyo na sa cooler para Sa cooler na. Kasi Hindi naman pagka nangangagat pakalat sa bangka, yan madulas yan eh. Ah. Madulas sa bangka, Kaya naman sa lagay. ano tayo. Sino naman? Para mamatay na siya sa sa lamig. Ay, mamatay siya sa sarap. Ano yung good thing? Tago ko lang tayo. Tapos mo. Tapos mo yung box natin. Lagay mo siya dito sa ano. Dito? Gan, sa ano. Ano yun, dito? Putang ina, nakawala. Kaya mo dyan. Hindi na. Ayan, Andyan na. tulak mo. Uy! Nasaan basahan kaya dyan? Ito. Nadulas yan eh. Sarap to. Eh. Oo. Oh, tekin bumalik na naman dyan. Hirap ulihin eh. Mahal yan. Puta rin yan. Kaya. Saka kaya i-adobe yun. Yan na. Bakang lubog. Lumubog. Yan guys, uwian na tayo. Kaya John, ano masasabi mo na ilan yung huli mo? Ha? Mamaya nahuli? Hindi ka na. Bawi next time. Alimasag lang yung nahuli. Kasi laki pa ng daliri. Bawi na lang next time. May nahuli sana si Kuya Jun. Ang laki. Kaya lang nakawala eh. Nalas. Bawi na lang sa susunod. Sana hindi na makawala. Jangkahan na natin yung mga malalaking isda. Kadali may malaki kanina. Nakawala. Sayang. Dito tayo nag-abo-abol. Yun ang gagawin dito. Gabo-abo tayo dito. Nakausap na lang. Meron pa. Ay. Ano, Kuya John, mag-abo-abo muna. Ano yung makachamba tayo. Ah? Wala na. Oh, Kuya John. Good daw. Dali lang.